Magandang araw sa lahat ng mga bisdak natin dyan. Yan natin ng pampasarap para Merinda. masarap. Di ba pwede naman kung royal, di ba? Basta First flour, 1.5 kilo. 5 pieces na yes powder. Yung tag piso. Si Commander. Si Commander tagaluto. Oh. Sarap to. Sarap pag mainit. Di ba?